Hi guys, today we gonna review again another helmet from Mukem Philippines, the Mukem Cascade. Tara, ato ning suoton, tanaw na to kung nindot magyud. Guys, this is the Mukem Cascade, a modular helmet by Mukem Helmets Philippines. It is a modular helmet. Yan, makita nyo. So, yung lock niya is right here. Kung gusto mong i-open yung face kasi naiinitan ka, dito mo siya bubuksan. And also, yung ginamit na fabric sa kanya is maganda din kasi meron siyang leather dito. And the microfiber itself, maganda yung lining, cut lining sa kanya sa loob. And microfiber, so hindi siya madaling bumaho. And yung foam na ginamit sa kanya is memory foam. So meaning, pipit talaga siya sa ating mga mukha. And it has the quick release. So, bagay na bagay para sa mga delivery riders. And syempre, it has dual lens. So, this is anti-scratch resistant. So, ito yung maganda dito sa lens na to. Tapos, kung gusto mong ibaba yung isang lens dito. O, diba? Spoiler niya is nandito. And it has DOT certification. The SRP of Mukem Cascade is 3,080 pesos and it has a 5 variant colors. So itong suot natin is the glossy white and the other is a matte black, glossy midnight blue, glossy black, and the glossy silver. So if you wanna order this, hindi pa siya available dito sa Cebu, but you can order online at Shopee. Just click the link here and you can also buy here on Lazada. So guys, okay na okay siya sa mga long rides and mga short rides lang. So pang daily, okay din siya for daily use. So what are you waiting for? Order na. And by the way, bago ko makalimutan, meron siya mga air vents dito sa taas. Meron din dito. Just comment here sa comment section kung ano yung mga nakita mo maganda or fit ba sa'yo. Or baka gusto mo, sa'yo na lang to. Just comment here sa comment section. Baka ikaw yung mapili kung mapasayo na tong helmet na to. This has been Yehey. And see you on my next video.